Ayan, nagpasama si Rica na ano, bumili ng pang-ulam nila, manok. Yun. Tapos diretso na ako magpapaayos ng cellphone ko. Diyan kasi yung LCD na baklas. Ito po yan oh. Baklas yung LCD ng cellphone ko. Doon ako magpapaayos sa kabila. Yan. Pachap mo na. Pachap mo na diretso. Pachap mo na. Yan, pinachap na niya ano. Pinachap na ni Rica. Anong luto? Anong luto? Walang sawang ano. Ilan po karapit kuya? Adobo. Amo na. Yan, pinaano ko na yung cellphone. Sayang kasi. $200 lang yung bayad. Pwede na. Ito mababayan. Oo. Pag napaksi, 1.5. Oh, 1.5. Nagpapalit na ako dati dun sa ano eh. Yung sa asawa ko. Pili namang maagapan. Sayang eh. Ayan na. Sa cellphone. 200 lang naman bayad. Bukas mo na po tanggalin ko dapat. Apo. Apo. Bukas na mo Ikaw mo ng pambayad. Saglit na talaga. Para pambayad. Sige po. na ilagay mo siya. Yan na. Bukas para yan pwedeng gamitin. Pili mo gamitin. Huwag lang tayo lang rubber band. Ano, dito pa yung sentro ng balatan. Sokli. Salamat. Salamat po, kuya. Tara. Ada pala sa dito, police mismo. Kami ulam mo ito ko, tinoktok. Na? Tinoktok ko to. Ang Ah, dati kayo dyan, binakal. ah,
At yun mga par, bali, ah? Bali galing ako dun sa sentro kasi nga nagpasama si Rika na sana all may ilaw. Bumili ng ano, sa ulam nila. Tapos pagdating ko dito sa bahay nila ano, Rika, pinagtitiran namin. Wala pa lang tubig. Kaya balik kami na yun. Sana all may ilaw sa harapan. Balik kami ulit sa labas. Dagdag ko na lang po ito sa vlog ko kanina. Yan lang naman sa labasan kaya yan. Ayan. Pag-uwi na tayo ba? Alala ka naman? Balik ko na lang ito kung makalimutan. Hindi dyan, nakalimutan. Yan. Higit ng tubig inumin. Back to back yung ilaw nito. Lagi kitang inaalala pati mo. Allah kahit sino ba basta't mahal na akin lang ko. Yan, naglakad na lang po ako kasi kawawa yung motor ko. Ang si Utol yung nagdadrive ng motor. Hindi ko napansin kanina, wala na palang tubig. Yan. Kung walang motor, nagagamitin talagang malayo yung bibit-bitan. Bago makarating din sa kalsada. Buti may motor. At yung motor, diretso naman doon kasi wala namang putik kasi summer naman. Pero kung tag-init, nako, talagang buhat. Tayo ulit sa motor. Usod. Malapit kami dito sa ano, kalsada.
kami sa bilihan ng tubig. Blurred yung cellphone ko. Po? Ay, walang tao. Walang tao. Sintro tayo nito. Sintro. Okay, punta kami sa... Paghanap kami ng ibang water refilling station. Sana all talaga may ilaw yung harapan. May ilaw pala to. Okay. Front and back merong ilaw. Tatlo yung alam ko dito ng water refilling. Ito may grocery yan. Tapos ayun, makabukas na. Okay, dito kami sa barangay, Dagat. Ayun, dagat na po yan. Hanggang sa, meron dyan ako natatandaan na, water refilling. Kami dyan na filling. Kung sarado na, no choice, magbubong ba tayo? Banda. Ayan, buti na lang. Ayan na. Amo, update to, nakahanap na kami bili ng tubig. Ayan. Yan, automatic naka kami. Nakabili na ng tubig. Kung hindi sana nakabili ng tubig, tiyaga na sa bomba. Diba, sanay naman tayo sa bomba na tubig. Malinis naman yun. Bali, pangatlong refilling station yung pinuntahan namin. Medyo malayo-layo na to. Dito na to sa nagpas ng sentro ng Balatan. Ayun. Gabing-gabi na. Hindi pa makakain, wala pang tubig. Ngayon meron na. Sinasalangan na natin. Ayun. Ato, nandito kami sa bahay ni Ikang. Nakabili na kami ng tubig. Yan yung tubig. Ano? At ayan din si Ikang. Tambay-tambay sa bahay mo. Bahay niya na kami nakatira. At ayan si Tatay Kalusi. Naka-pray niya. Tapos kakain muna po kami. Yung ulam namin ay tawagin sa Bicol ay tinuktok. Binili lang po, binili. Binili mo ito ito. Sila na ako sa ulam. Pinuktok, pinangat. Ano yan? Ugama? Ah, hipon pala yan. Kala ko yung yung kalilit na ano kami ugama. Lamlat. Bawa mo. Angat sila ko yung wala. Sa kasi Bente. Lumabas. Hindi ko alam kung saan pumunta. Yan. Ikaw, kumain ka na? Hindi ito ka kumain. Sumabay ka na kasi baka masalim na yung kanin. Kain kain na muna tayo. Kain tayo. Nanganak ka na po na. Ay. Dalawa na. Balik. Joke lang. Joke lang. Laro, payulitik lang. Grabe yung mga guys. Grabe yung mga. Usapoy. Ha? Usapoy. Kain. Mga pupong. Banding. Tingnan mo. Para kumain mo. Sabay lang ka. Dahil daw ka. Ba, tama, diet ka. Yung balik na yung tanong.
Pinangat ang paborito namin mga Bicolano. Ito sa mga Bicol dyan na alam itong luto na to. Comment po kayo. Ano ba dito? Pinangat din? Dinuktok, pinangat, ganun din. Dami kasing klase ng pinangat, may ibang pinangat na no isda, na sinakain lang. Pinangat din, tawag yun. Pero ba iba? Ano pa ang sa inyo? Pinangat din? Tilmok. Ha? Tilmok. Mahal niya. Kasi nga, puro kasi nga. Masarap nito, tanahag. Tanahag. Hindi, dapat may mga. Yung lula ko, grabe, sinanay. Matay na kasi. Expert talaga yung sa ganito. Grabe. Ay, yun lang. Nanay. Lula ko. Ito mo eh! Special talaga. Ano ka? Ito lang. Oh. Sarap. Amo ka. Baka di mo na gusto yung pinangat. Sorry, Tay. Hindi ko ma-email. Oh, wala. Dalawa, kaya. Lagi nag-iingay ko. Ang magaling na. So ayun, hanggang dito na lang yung vlog mo to. Maraming salamat sa inyo. Dugtong na to hanggang mamaya. Bye-bye!